Hello po, ako po si Jerwin Kasayuran, taga Talisay, Chaong, Quezon. Ako po ay 22 years old na. At ako po ay namulat sa ang kauna-unahang church ko pong nasalihan is Catholic kasi yung mama ko po is iglesia dati, then lumipat sa ibang church kasi si Papa kasi is pure Catholic din, kaya nag-decide sila na Catholic silang dalawa. Then ako po, nung 17 years old is napasama ako sa Iglesia ni Cristo. Nabautismohan ako doon. Kaya nung time na during pandemic is hindi ako nakakasamba, lagi nila akong pinupuntahan dito. Kinukulit nila ako para bumalik sa kanila. Then during pandemic, nagkaroon ng opportunity ang VVLI na mag-invite ng mga youth para sa kanilang binibuild na school dito sa Center Chaong. Ako po ay hindi nagdalawang isip nung nalaman ko na merong ganitong opportunity sa simbahan. Agad ko namang pinaunlakan na sige, sasama po ako nang walang pag-aanlilangan. Kasi nagkaroon din kasi ako ng 2 years na napa-stop sa school. Kaya nagulat lang sila mama nung nagpaalam ako sa kanila na nandito na ako, na nandito na lahat ng gamit ko, kaya hindi na sila makahindi. Then dito sa loob naman is first time kong makahalubilo ang mga taong taga-ibang lugar, lalo na mga taga-Benguet. Hindi ako pamilyar sa kanilang culture, kung ano yung mga culture nila doon sa kanila. Then habang tumatagal is nabibuild talaga yung pananampalataya kay God. Then habang tumatagal, nagkaroon kami ng mga sharing sa isa't isa sa mga problems namin. Kaya doon din is nabuild yung talagang pananampalataya ko kay God na kapag meron kang mga struggle sa buhay, dapat si God yung una mong pagsasabihan ito, kahit alam naman natin na alam niya kung ano yung pinagdadaanan mo sa buhay. Then nung nakagraduate ako is uuwi na sana ako, then nagtry ako na mag-apply dito sa center. Then inapprobahan naman nila kasi nga wala ding nagme-maintenance ditong center, kaya pinasok nila ako, ginawa nila akong unang naging position ko is food management, then lumipat ako ng maintenance. After nun, akala ko is doon na lang talaga matatapos yung mga pag-aaral ko ng salita ng Diyos, pero hindi pa din. Nandun pa din yung pag-aaral ng salita ng Diyos, lalo na sa pagdi-devotion tuwing morning, sa evening. Kaya parang yung akala ko noon is hanggang doon lang, pero habang tumatagal is talagang nabibuild talaga yung pananampalataya ko kay God. Yung kaibahan naman niya is syempre namulat din ako sa Roman Catholic. Then parang is nagbabase talaga din sila sa Bible, pero syempre nung nasa labas ako is talagang parang pagsisimba lang is wala. Paglabas ng simbahan, wala na ulit. Kung ano yung paringgan mo is wala. Parang paparinggan mo sa kabila, din lalabas din sa kabila. Dito sa loob is talagang based on Bible. Kaya parang habang tumatagal is kailangan mo talagang pag-aralan ang salita ng Diyos. Sa akin po is napaka-blessing talaga sa akin na nagkaroon ako ng opportunity nga na pumasok dito at makapag-aral ng salita ng Diyos. Kasi kung tutusin po, kung nasa labas po ako is talagang, kung ipagkukumpara ko, napakalayo po ng buhay ko sa labas at dito sa loob. Kaya ginagamit ko siya, yung mga napapag-aralan ko. Dati is hindi kami magkaka-close sa mga kapatid ko, lalo na mga magulang ko. Then nagkaroon ng gumawa ako ng GC namin na magkakapamilya. Doon ko din na-apply yung pagbabahagi sa kanila ng salita ng Diyos. Ako po is bilang kabataan, inaanyayahan ko po kayong
mag-aral ng salita ng Diyos. Marami tayong inaalala sa buhay, pero sabi nga sa Bible is unahin natin ang Panginoon. Ibabahagi ko lang po ang naging life verse ko sa pag-aaral ko ng salita ng Diyos, at makikita po ito sa Jeremiah chapter 33 verse 3, at ang sinabi po doon ay, kung mananalangin ka sa akin, tutulungan kita at ipapahayag ko ang mga bagay na dakila at mahiwaga nang hindi mo pa nalalaman. Sa pagkakataong to, dito ko naunawaan na ang panalangin ay napakahalaga. Kailangan mo siya ng oras-oras, minu-minuto, at kailangan mo talagang ipagkatiwala lahat ng gagawin mo sa Panginoon.